Mainit na balita, sinampahan ng reklamong kriminal sa Ombudsman ng Department of Public Works and Highways ang 25 tao at kontraktor na sangkot umano sa anomalya sa flood control projects. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, ito ay mga reklamong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, pati sa Government Procurement Act at malversation through falsification of documents. Kabilang po sa mga sinampahan, ang 20 tauhan ng DPWH tulad nina dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez, pati sina Engineer JP Mendoza at RJ Dumasig na kasama sa tinaguriang Bulacan Group of Contractors o BGC Boys. Kasama rin sa reklamo ang mga contractor na St. Timothy Construction Corporation, Wawaw Builders,